Yung alaga ating unggoy, oh, balik naman siya sa kulungan. Kahapon, pinalabas natin siya. At yung ginawa niya kagabi, kasi hindi naman siya nahuli kahapon, binulabog niya lahat yung ating mga alaga dyan. Yung mga manok natin sa kaginya. Yung ginya natin, lumipad at napakalakas po lumipad sa ating ginya. Doon nakapunta sa aming kapitbahay. Doon, sa kanong Renato. Inakala nila kung ano na yung nakapunta sa kanilang bubungan. Yung ginya pala natin. Kasi napakalakas po nila lumipad. Ang may kagagawa doon, yung unggoy natin. Kaya kaninang umaga, hinuli namin at ibinilake namin dito. Yan. Goy, dyan ka lang muna uwi ha kasi pasaway ka. Pati yung mga manok natin, nagsiliparan dahil sa kanya. Okay lang yung manok, hindi naman masyadong malakas lumipad. Hindi katulad ng ginya. May nagtatanong po isa sa ating mga followers, si Sir Paul Perez, kung ano daw si Goy Goy, babae ba daw o lalaki. Si Goy Goy ay isang babae. May didi oh. Kasi on, ang didihan naman. Kasi on. Babae pa si Goy Goy, kaya hindi siya nakakatakot. Pag lalaki, yun po ang nakakatakot. Kasi habang tumatanda siya, basta lalaki daw na unggoy, naging agresibo. Pero yung unggoy natin, mga lagpas isang taon na siya dito sa atin, wala naman kami napapansin sa kanya na naging matapang. Ang problema lang sa kanya, pag magkawala, yung mga alaga natin dito ang bulabugin niya. Yung ginya natin, oh. Anim sila dito ngayon. Yung dalawa siguro ang naglimlim. Ingay na po natin mga baboy, oh. Yeah.
Mahimik na sila. Yung dito, yung pinakaingay. Yung mga malalaki na. May nagtatanong po mga kapulinsya, bakit daw gusto natin maglagat ng mga hybrid na napakamahal? Tapos yung karne, disimlak. Tama na po yung sinabi niya mga kaprobinsya, pareha lang yung karne. Pareha lang yung pag-alaga, pero iba yung resulta. Katulad sa mga baka, mag-alaga tayo ng hybrid na baka at saka mag-alaga tayo ng medyo native na baka. Pareha lang yung kain nila, pero ang resulta, yung paglaki nila, mas mabilis lumaki yung hybrid compared sa native. Katulad din sa baboy, pag native yung alagaan natin, tapos pakainin natin ng todo, pakainin natin ng husto, lugi tayo sa pagkain compared sa hybrid. Na yung hybrid, pag ibinta natin sa biig pa, medyo mahal, lalo na pag may magka-interesado sa ating genetics o sa ating lahi. Tapos, pag ipatingin natin sila, mabilis lang lumaki compared sa native, tapos mabigat kasi malaki, siyempre mabigat. Kaya yan po ang mga dahilan kung bakit tayo gustong mag-alaga ng hybrid. Basta hybrid, mabilis lang lumaki compare natin sa native. So malaki yung kita natin pag ibinta natin sila. At sa pagpapakain, pareha lang yung kain nila, malakas kumain, pero lugi tayo pag ibinta na. Katulad dito sa ating lumalaga yan, napakabilis lang lumaki dito sa atin. Nabili natin sila, siguro ganito pa sila kalaki . Nasa mga 50 kilos. Parang ganito kalaki. Tingnan niyo po yung mga baboy natin dito. Yung mga baboy natin dito, nabili lang natin to. So, hindi ko po masabi na hybrid to, pero hindi naman to native masyado. At ito, medyo native yan. Tingnan niyo po yung katawan nila. Pareha lang sila dito, nakahalo lang. Pero yung structure ng kanyang katawan, nipis. Hindi katulad dito na makapal yung katawan. Hindi naman siya payat, pero yung structure sa kanyang katawan, nipis lang. So pag kiluhin yan, magaan yan, compared dito. Yan po ang diferensya sa mga native na baboy compared sa hybrid. Kasi ito po, doon lang natin nabili sa Iriwan. Pero yung anim dito, magkakapatid po sila. Tingnan niyo po yung katawan nila. Siya lang yung nag-iba. Yan. Sa pagkain, pareha lang. Kasi nakahalo lang siya dito. At napapansin naman natin na malakas din siyang kumain. Pero iba yung resulta. Kahit pareha lang yung pag-alaga natin sa kanila. At dito, ito po yung parabarako natin. Ayan o. Yung mga baboy natin dito, kasi edad na sila. Pero ito, mas malaki ito kasi medyo taas yung dugo dito. Mas upgraded ito compare sa kabila. Pero pag ibinta natin sila para pangkatay, disin lang yung presyo. Pero hindi magkapareha yung bigat nila, yung gano'n sila kabilis lumaki. Yan po ang dahilan kung bakit tayo gustong mag-alaga ng hybrid. Makikita po natin yung diferensya dito. At yung mga biik natin dito dati, ngayon, pang litso na. Yan o. Pero yung natira dito, 5 na lang. Kasi nakabinta po tayo ng 3. May gusto magpalahi sa kanila. Nakita po nila yung ating inahin na napakalaki. So, nagustuhan nila. Binawasan natin ng 3. At mga ilang buwan pa lang to, pero pwede nang litsunin.
Wala pa to isang buwan mula sa pagwalay natin sa kanila. Pero pwede nang ibinta. Yung mga dumalaga natin dito, naglanti na sana sila, pero hindi muna natin pinakasahan. 6 months lang siguro to. Sabay-sabay pa sila naglanti. Oh, bag na kain nila, kuan. Namula na yung ari nila. Tayo nakabili ng power spray mga kaprobinsya. So mano-mano lang muna yung pagpaligo natin sa kaila, yung paglilis. Kaya pa naman kasi hindi pa naalagyan ng babo yung kabila natin tulungan. Bibili tayo pag hindi natin kaya. So napakatama. Nagkakain pa lang. Humiga agad. Mabilis lang lumaki yung mga baboy natin dito. Lalo na to. Yung mga rabbit naman natin yung ating pagkainin, oh. Marami po yung rabbit natin. Oh, sus. Kahit palagi po tayo nagkatay dito sa ating mga rabbit, pero marami pa rin. Kasi walang tigil po sa pagdami yung mga rabbit natin dito. Tuloy-tuloy yung magpanganak nila. Dito po, palagi po tayong nagbigay ng vitamin sa kanilang mga kaprobinsya para mataas ang kanilang mga resistensya. Wala po kaming nakita dito na nagkasakit sa ating mga rabbit. Dahil po yan sa ating King's Beta Plus na ginamit. Hinalo namin sa tubig yung King's Beta Plus. Napaka-effective po gamitin sa ating vitamins na King's Beta Plus Animal Feed Supplement. Pag nakikita nyo po kanina yung mga baboy natin, napakaganda ng kanilang katawan. At yung mga rabbit, napaka bilis dumami nila. Kahit hindi tayo nagbakuna sa ating mga alaga, walang bakuna to. Natural lang yung pag-alaga natin, bigyan lang ng pagkain, tapos hayaan lang natin dito. Wala na, dumami na sila. Hindi po katulad sa iba na nag-alaga sila, hiniwalay nila yung mga rabbit nila. Isang babae, isang cage. Pero dito sa atin, naluhalo lang. Naka-free range na sila. Iyan po yung rabbit sa free range. Dati po may rabbit doon sa Area 1. Sila si Kapitana. Yung hipag po yung may-ari. Isang babae at saka isang lalaki. Nagtaka po sila kung bakit hindi dumami. Pero dito sa atin, ganito na sila karami. Marami pa tayong nakatay sa kanila. Nagsimula lang tayo sa dalawang babae. Pero ngayon, kahit nagsimula lang tayo sa dalawang babae, napakarami na nila. At marami na tayong nakatay sa kanila. Sa mga nakaraan, nagbinta pa tayo.
yung mga alaga natin dito lahat, alaga po silang King's Meat Plus Animal Feed Supplement. At dito naman, wala natin to kasi malaki na po yung mga anak niya. Po. Dito, makasahan naman to. Basta makalabas, ah. Siguro na. Anin, buhay lahat. Yan. Ito. Update kayo. May mga maliit pa dito, oh. Yan, oh. Nasa ilalim. Yan. Nasa gilid, oh, marami. Yan po yung rabbit natin dito, basta walang ulan. Kasi pag mga anak sila sa lupa, sa hukay nila, hindi po mabasa sa ulan yung mga anak nila, hindi mamatay. So yan po ang disadvantage pag naka-free range lang yung mga rabbit natin. Meron pa dito, oh. Yan, maliit. May nagsabi po na lagyan natin ng bubong yung mga hukay na dito. Medyo malaki po yung gastos natin pag gawin natin yan. Sa tingin ko po, kailangan na po natin magbawas ating mga rabbit. Malalim yung hukay dito. Hindi ko po akalain mga kaprobinsya na umabot sila ng ganito karami. Dahil nung nag-alaga tayo, wala tayong alam sa pag-alaga ng rabbit. Pero inalagaan lang natin at sinubukan natin na i-free range. At ito na po yung resulta. Pag pang-ulam lang, walang problema. Kasi masarap naman yung rabbit, pwede siya i-kalirita, pwede naman siya ihawin, pwede naman siya halitsunin. Yung mga tanim namin dito, hindi na po namin nadiligan. Dahil yung mga tubig natin dito humina na. Hindi na makapagpaikot yung tubig sa aming sprinkler. Kaya wala na. Tuluyan na siguro itong matuyo yung mga tanim natin dito. Yung mga sili natin dito, hinayaan lang namin na mahulog dyan. Kasi hindi po namin maubos sa paggulay. Kasi meron pa dito mga malaki yung bunga ng ating sili dito, pero hindi na po sila nadiligan. Yung tubig na galing dun sa my falls, wala na yung galing sa sapa. Hindi katulad dati na malakas yung tubig. So pag lagyan natin ng sprinkler, umikot yung sprinkler namin. Pero ngayon, hindi na siya makapagpaikot ng sprinkler dahil mahina na yung pressure niya. Or wala na yun. Tulo-tulo na laman. Yung okra namin, hindi po namin kayang ubusin. Yung talong lang sana mga kaprobinsya, oh. Balak po namin dito na imanumano lang yung pagdilig dito. Napakasayang. Maganda sana yung resulta at nagsimula nang magkaroon ng bulaklak. May bunga na, oh. Yan. May bunga na sana. May mga bulaklak na sana. Pero ang problema po dito, hindi po natin nadiligan.
Sayang yung talong natin, oh. Balak po natin na imano-mano lang yung pagdilig dito para maisalba natin yung ating talong. Ano? Maninilaw na yung dahon sa ilalim dahil po sa kakulangan ng tubig. Yung sibuyas, halatang halata na kulang na kulang sa tubig. Hindi na nadiligan. Noong una po, inalternate namin yung pagdilig dito. Pag tuwing umaga at sa kagabi, dito kami magdilig sa ating mga gulay. Tapos tuwing tanghali, dun sa ating mga napier. Pero nang humina na yung tubig sa sapa, hindi na kami makapagdilig dahil humina na din yung pressure. At wala na. Sa ngayon, dun sa sapa natin, sa mga nakakita po sa una nating mga video, natuyo na yung sapa. Ang nagsupply dito sa amin ngayon, sa ating koy, yung bukal na galing sa ating tangke. Buti na lang, may bukal pa tayo dyan. Yan po ang nagsupply sa ating mga isda. At yung ating submersible pump, tinanggal natin sa mga nakarang video natin. Hindi na po siya gumana. Subukan natin na bibili ng submersible pump para dun sa ating mga koy, para makasurvive sila. Okay lang yung ating kamuting baging ito. Tingnan natin yung ating kamuting baging kung may mga laman na ba, para pang snack to sa ating mga kasamahan dito. Tingnan natin to kung may mga laman na ba. Mag-hukay tayo ng isa. Meron na mga kaprobinsya pero maliit pa. Yan o. Kulang din sila sa tubig yung ating mga kamuting baging. Wala pa. May laman o pero sira siya. May diferensya. Yan po ang update sa ating mga tanim dito ngayon. Hindi na namin nadiligan. Kulang na sa tubig. Pero yung sili namin dito, ilang beses na po kami nag-harvest. Yung mga kasama lang natin yung nag-harvest dito at bininta po nila doon sa baryo. Nakabawi pa tayo dito sa ating mga sili. May pambili pa ng kuan, ulam. Pag wala ako dito minsan, mag-harvest sila dito tapos bininta nila doon. Sila na yung bahala sa kuan nila, kita nila. Ano na ko kaya dagana? Nay. Kaya ko gito. Ay dudung. Ano ay? Wala na bunga dong. Tanaw ko na pa ba yung mga bunga dong. Ay daw cha. Ano dito? Nakikita niyo mo dong, Jeng? Ang gagawin po natin dito mga kaprobinsya, magkita lang tayo ng ulat, tapos ipararo natin ito ulit. Pag may ulan na, so lumakas na din yung tubig doon sa sapa natin. So may pangdilig naman tayo dito. May nagsuggest po na magpahukay tayo para deep well. Mag-aso siguro yun mga kaprobinsya. Tapos hindi naman ito magtagal ng husto yung ganitong sitwasyon. So, tiisin lang namin para sa sunod magsimula naman tayo ulit sa pagtatanim. Marami po yung nahukay namin, oh. Gagamay daw. Carrots, asing na panay ma. Daw-daw diya. Yan po, oh. Kasi natapos karos tuon. Ano daw kayo kung ibuhat? Kalutan ka na daw. Ang maganda sa karos mga kaprobinsya, kailangan talaga siya i-transplant. Kasi magsanga yung kuan. Laman basta dili, basta hindi i-transplant. Yan o. Oversize na. Bigyan natin ng karos yung mga rabbit natin. Yung mga reject, ano kahit pagkakasabi ka lang. Naku kayo. Full. Sanga na. Ito yung resulta, oh. Sanga ba? Yan, oh.
Yan. Kinain agad nila yung carrots na binigay natin, oh. Paborito po ng rabbit yung carrots, mga kaprobinsya. Yan po ang palagi nating nakikita sa TV. Ari pa, oh. So, mapakinabangan pa rin natin yung ating mga carrots. Bigyan lang natin sa ating mga alagang rabbit. Nanibago lang siguro sila sa una natin bigay sa kanila. Yan, oh. Napahak na. Yung isa. Una po, nagbigay tayo. Pero nagtaka tayo po kung bakit hindi nila kinain. Pero ngayon, oh, napakalakas nilang kumain. Yun. So, ang pagbigay sa kanila, hindi lang tanggalin yung dahon. Hindi lang tanggalin yung laman. Noong una, puro dahon lang yung binigay natin. Pero natapon lang yun, nasayang lang. Tinan niyo po pati dahon, oh. Yung isa yung laman yung inatake niya. So yung mga carrots natin, hindi pa rin masayang, mapakinabangan pa rin natin. Pagkain natin sa ating mga rabbit. Mga kaprobinsya, kain na po. Ito yung ulam namin, oh. May natira pa kaming hito, isda, paksiw, at langka na may gata. Yan. May kanin. Lord, maraming salamat sa pagkain. So, kain na. Pwede back to back nung doon? Pwede po ah. Ay, kakulat. Kasi halika tayo ng mga bata ang marisod anong lawa. Nung nakadera ka nga ero, di naman mo hindi ko sa'yo. Dahat. Hindi nga raming doon nga wala ko nga. Mauna ka mo. Kasi lang kasi mga wala pa ko. Hindi na ba? Yung mga raga niya. Yung mga usig niyo nga. Aga, ato sa andaw ko nga. Abusin niyo nga. Ngawala ko na. Nayandoy kita ako na mabuti. Nagawala ng text. Yung pag-abot sa text nga sa simana. Ay, okay lang. Ay, harap to mo. Masabot mo po. Ay, wala na po buka. Ay, wala na. Katulog? Ay, kwapa rin katulog. Pero di ay siya. Oo. Dawa rin bang to. Salamat po rin.
saan kaya naikwarta nga katulog. Dodo kaya nga wala dapat apa bang kita. Tahimik na dodo. Pero musabay na siya siyang grupo ng kaya si Yuta. Hindi na siya ako ang ba. So una mo ramasig agas yun. Ato ba niya gagay. Nagkatawa na si Lalong. Ngayon siya ga. Siya ga. Tulog. Ubo-ubo. Sira na to. Tabangos kayo ng kasama. Itlap mo na ikaw? Bago yun? Na ikaw kumangit dyan. Kuha na ikaw ka? Lago na ikaw kayo. Kuha na ikaw kayo. Bago na ikaw. Yan lang muna ang mga kaganapan dito sa amin mga kaprobinsya. At maraming salamat po sa palagi niyong pagsubaybay sa aming mga video. Maraming salamat din sa ating mga salang viewers, sa mga kaibigan natin na nasa bansa na palaging nanonood, sa mga sulit kaprobinsya dyan, sa mga palaging nag-comment, sa mga likers. Maraming maraming salamat po. At maraming salamat din sa ating sponsors, King's Beta Plus Animal Feed Supplement, Panamox Forte, Panamox Couplet, Indenso Plus, Indenso Premium, Worms Logo, and King's Beta Pet. Shoutout muna sa ating mga kaibigan dyan. Shoutout kay Vincent Clark, watching from Barangay Asia Hinubaan. Shoutout kay Greg Dimara from Riyadh. Shoutout kay Norman Pulikit. Shoutout kay Nico Sumilia. At sa mga hindi ko po na shoutout na lang po sa lahat at maraming salamat po.